Wala na namang pagkain! Tito naman, nag-iisa na nga lang yung matinong kasirola natin, binato mo pa. Wala nang laman yung ref. Nakapagsaing naman ako. Wala lang talagang malutong pang-ulam. Eh di sana nangutang ka sa tindahan. Ayaw na nila magpautang, Tito. Mahaba na raw kasi yung listahan natin doon. Wala akong pakialam. Gawa mo ng paraan para may silbi ka naman dito. Pero Tito, wala na talaga akong magagawa. Ayaw na tayo pautangin ng mga may tindahan sa labas. Buwisit. Eh di magtrabaho ka para matulungan mo naman kami. Kakaitin ko lang, Tito. Maghintay lang kayo. Magkakatrabaho rin ako ng matino. Nagpa-part-time naman ako. Kaya nga di muna ako nag-enroll sa college. Wow! At talagang nangarap ka pang mag-college. Walang magpapaaral sa'yo, tanga. Magtrabaho ka na lang, may silbi ka pa. Grabe ka naman magsalita, Tito. Totoo naman Mas may silbi ka kung magtatrabaho ka na. Wala naman sanang masama kung gusto mong mag-aral. Pero may magulang ka ba na susuporta sa'yo? Wala, di ba? Kaya huwag ka nang mangarap. Mahihirapan mo lang sarili mo. Mag-aaral pa rin ako, Tito. Mag-iipon lang ako ng pang-college. Sus, mag-iipon. Good luck sa'yo kung makaipon ka. Pero alam mo, makakapag-aral ka naman talaga kung gusto mo eh. May alam akong solusyon. Talaga, Tito? Ano yun? Puntahan mo nanay mo. Tito naman, alam mo naman na pinagbawalan ako ni na Lola na gawin yan. Kabilin-bilinan sa kanila ni Papa bago siya mawala na wag akong lalapit sa nanay ko kahit anong mangyari. Ano pa bang inaalala mo, Teya? Patay na si Kuya. Wala na siyang magagawa kung gugustuhin mong magpakita sa nanay mo. Huwag mong isipin si nanay. Hindi mo naman kailangan ipaalam sa kanya yung gagawin mo. Ayoko, Tito. Bakit? Natatakot ka bang itaboy ng sarili mong ina? Teya, mag-isip-isip ka. 3 taon ka pa lang nang iwan ka niya sa amin. 15 taon na yung pagkukulang niya sa'yo. Hindi ba tama lang na singilin mo siya? Ngayon mo siya kailangan. Hingan mo ng pera. Sumbatan mo kung kinakailangan. Pero wala na akong balita sa kanya. Hindi ko nga siya ma-search sa social media eh. Diyan naman kita matutulungan. Alam ko kung paano mo siya makokontak. Sabihin mo lang kung interesado ka. Ibibigay ko sa iyo agad yung kailangan mong detalye. Paano kung makarating to kay Lola? May magagawa pa ba siya pag nakipagkita ka na sa nanay mo? Kung may pagkakataong ka nang makaalis dito, huwag ka nang babalik, tanga. Paano kung hindi ako tanggapin ng nanay ko? Ay, bakit ang hina ng utak mo? Eh di paglaban mo sarili mo bilang anak niya. Isipin mo, ikaw yung panganay niya. May karapatan ka. Yun yung isiksik mo dyan sa kokote mo para hindi ka nagmumukhang kawawa. Dear love, ako si Thea. Naghiwalay sina mama at papa nung 3 taon ako. Sunod-sunod lang kasi sa mga magulang niya yung nanay ko. Kaya mas pinanigan ni mama yung tatay niya. Kahit na agrabyado nito si papa. Nung magpang-abot sina papa at lolo, napuruhan ng tatay ko. Kaya pinakulong siya ni papa. Hindi pumayag si papa sa gusto ni mama na iatras yung kaso kaya nakipaghiwalay ang nanay ko. Si papa ang nag-alaga sa akin, pero inatake siya sa puso nung 5 years old ako. Tito, inad ko na yung account ng nanay ko. Minessage mo na ba? Hindi pa. Tanga talaga nito. I-message mo muna. Baka mamaya hindi i-accept yung friend request mo. Ganun din naman kapag nag-message ako. Paano kung di niya i-accept? Eh di hindi ko rin siya makakausap. Teka. Binago mo na ba pangalan mo sa Facebook? Pinalitan ko na. Binuo ko yung pangalan ko para makilala niya. Buti naman. Sigurado kung mamumutla yung hinayupak na yon pag nabasa niya pangalan mo. Tagal kang pinabayaan eh. Na hindi ka man lang naisip na kumustahin sa amin. Alagang-alaga niya yung mga anak niya ngayon at ang saya-saya ng pamilya nila. Panay gala,
Kain sa labas, sarap ng buhay nila samantalang ikaw, ayan, miserable. Gipit na gipit sa pera. Yan nga yung dahilan kaya hindi ko siya magawang i-message. Ngayon pa lang, kumukulo na yung dugo ko sa kanya. At naiintindihan ko na kung bakit ayaw ni Lola na magkaroon pa ako ng koneksyon sa babaeng yun. Naturingan pa naman siyang teacher. Yan, ganyan nga. Maging palaban ka. Ipaglaban mo sarili mo pag nagkaharap na kayo. Huwag kang papalamang sa mga kapatid mo sa ina. Lahat ng suportang binigay ng babaeng yun sa kanila, dapat meron ka rin. Basta yung usapan natin, ha? Tumupad ka. Hindi ko naman nakakalimutan yun, Tito. Pero pwede bang wag mo muna akong i-pressure na i-message siya? Kailangan ko munang kontrolin yung emosyon ko. Baka imbis na mapakinabangan natin siya, mas lalo pa akong itakwil bilang anak. Sisihin mo siya sa pagkamatay ni Kuya. Paulit-ulit niyang inaway yung kapatid ko matapos makulong nung hayop niyang amay. Ano ba yung eksaktong nangyari noon, Tito? Nagtatalo raw sa kwarto si Kuya at yung nanay mo. Tapos biglang nakialam yung lolo mo. Galit na galit kay Kuya. Nasasalag naman ni Kuya yung mga suntok ng matandang yun. Pero hindi niya napaghandaan nung hinampas na siya ng tubo. Bakal yun kaya napuruhan tatay mo. Napaka-violente naman pala ng pamilya ng nanay ko. Kung dun ka napunta sa kanila, sa tingin mo ba mas magiging maayos buhay mo? Nakko, baka mas matinding hirap pa dinadanas mo ngayon. Pero sana man lang, kahit nandito ka sa amin naisip ka pa rin suportahan ng nanay mo. Maayos na trabaho niya ngayon Balita ko, teacher 3 na siya kaya malamang malaki na sweldo nun. Maganda rin trabaho nung asawa kaya pagkakataon mo na para singilin lahat ng pagkukulang niya sa'yo. Napaka-unfair talaga ng buhay. Magiging unfair pa yan lalo kung di ka matututong dumiskarte. Inaccept ni Mama yung friend request ko. Di ko inaasahan yun. Doon pa lang ako nag-message sa kanya at nag-reply naman siya. Kinamusta niya ako nung una hanggang sa tagtarin niya na ako ng messages sa dami ng tanong niya sa akin. Ewan ko. Pero hindi man lang ako nakaramdam ng kahit konting saya nung sabihin niyang namimiss niya ako. Sinabi ko agad na gusto ko mag-college pero wala akong pera. Magkano raw bang kailangan ko? Humirit si Tito dun sa ibibigay. Kaya nilakihan ko yung presyo. Di na lang nakakibo yung nanay ko matapos ko siyang sumbatan. Ganda pala ng bahay niyo Pinag-ipunan namin 'to ng asawa ko. Mukhang masarap tumira dito. Kung dito na lang kaya ako. May mapapasukan din naman akong school sa malapit. Ano kasi, hindi ako sigurado kung papayag yung asawa kong nandito ka. Bakit? Akala ko ba pareho kayo nag-ipon para sa bahay na to? Gano'n na nga. So ibig sabihin, pareho lang kayong may karapatang magdesisyon kung sino yung patitirahin nyo dito. Tama? Kaya wala naman sigurong masama kung dito na rin ako titira. Nakakasawa na kasi dun sa bahay ni Tito. Lagi na lang walang pagkain. Tumutulo pa yung bubong kapag umuulan. Madalas pang maputulan ng kuryente kaya hindi ako komportable. Tapos dito, wow! Naka-aircon pa kayo. Marami ring pagkain. Perfect na perfect. Sige, kakausapin ko na lang yung asawa ko mamaya pag-uwi niya. Gusto mo tulungan kita na kumbinsihin siya? Siguro naman hindi siya ganun kawalang puso para paalisin ako dito. Lalo na kapag naikwento ko na sa kanya lahat ng pinagdaanan ko mula nang iwan mo ko sa pamilya ni Papa. Anak, pwede bang wag mo na lang sabihin sa asawa ko yung tungkol doon? Bakit? Bawal ba? Baka nahiya ka. Gets ko naman. Oo nga, nakakahiya nga talaga yung ginawa mo. Biruin mo, 18 years old na ako. 15 years na yung nakalipas pero hindi mo mala ako naalala. Ang tindi nun, ma'am. Teya, hayaan mo muna ako magpaliwanag. Gaano ba kahaba ipapaliwanag niyo, ma'am? Baka maging teleserye na yan. Iniwan kita sa papa mo kasi yun yung gusto nila. Galit na galit sa akin yung pamilya niya, kaya... Malamang!
Muntik ba namang mapatay yung tatay ko eh? Tapos hihilingin mo na i-atras yung kaso? Lutang ka ba? Isang malaking katangahan yung gusto mong mangyari noon. At dahil doon, pinabayaan mo na ako. Paano mo nasisikmura yun, ha? Na habang namamasyal kayo ng mga anak mo, nagpa-part-time job ako para may makain at magasto sa school. Uuwi akong gutom, matutulog ng gutom, at gigising ng gutom pa rin. Habang ikaw at yung mga anak mo rito, nauumay na lang sa dami ng pagkain. Pasensya ka na, anak. Hindi ko naman ginustong mahirapan ka ng ganun. Talaga? Kung hindi mo naman pala ginusto, edi sana may ginawa ka, di ba? Anak ng tokwa. Teacher ka pa naman. Paano mo nagagawang magturo ng tamang asal kung ikaw mismo hindi mo yun ma-apply sa sarili mo? Paano mo tinuturo sa mga bata na maging responsable kung hindi mo naman kayang Anak! gawin? Huwag mo na akong tawagin yan! Di bagay? Kasi halos buong buhay ko, hindi ko naman naramdaman na may nanay ako! Mahabang iyakan. Mahabang paliwanagan. Ganun kadrama yung naging unang pagkikita namin ng nanay ko matapos ang 15 taon. Pero hindi pa rin nasagot yung tanong ko kung bakit deserve kong magdusa ng ganun. Kung pwede niya naman akong isalba. Hindi ako umalis sa bahay nila kahit na aware akong pagtatalunan nila yun ng asawa niya. At nung di talaga umubra, nakiusap siya sa akin na magrenta na lang ako. Pero nilinaw ko sa kanya na gusto ko ng solong kwarto. Ginawa niya ng paraan yun. May pera naman siya at afford niya yung mga hinihiling ko sa kanya. Wala nang dahilan para pabayaan niya ako ulit. Gaya ng ginawa niya noon. Okay ka na ba dito sa bago mong titirhan? Okay na to. Mahalaga solo ako rito. Ayoko nang may kasama at nakikialam sa akin. Sabihin mo lang sa akin kung may mga kailangan ka pa. Ay, marami. Wait ka lang, okay? Baka kasi masyado kang ma-overwhelm pag sinabi ko agad lahat. Sige, sabihan mo lang ako para mapaghandaan ko. Sure! Para naman di ka masyadong mahirapan. Di naman ako ganun kasama para biglain ka. Pero ngayon pa lang, gusto ko nang ipaalam sa'yo na gusto ko ring maranasan kung gaano kakomportable yung buhay ng mga kapatid ko. Huwag kang mag-alala. Hindi naman kita pababayaan eh. Ibibigay ko sa'yo lahat ng kailangan mo. Talaga? Wala akong matinong cellphone. Bilang mo ko ng bago. Yung magandang klase ha. Sige, pero pwede bang sa susunod na buwan na lang? Nagamit ko na kasi yung sweldo ko Ay, sa... hindi. 15 years na nga ako naghintay. Dadagdagan mo pa ng isang buwan. Gawin mo ng paraan. Sige, ibibigay ko na lang sa'yo pag nakabili na ako. Buti naman. Yung allowance ko, buwan-buwan. Huwag mong kakalimutan. Tsaka, sagot mo rin lahat ng bills dito. Ako nang bahala sa lahat ng yon. Baka pala kailanganin ko rin ng laptop. Anak, pwede namang sa susunod na lang yon. Maghinay-hinay ka na muna sa mga pinapabili mo. Hindi pa naman ganun kalaki yung sweldo ko, tsaka marami ring kaltas yun. Huwag mo sabihin hindi ka mala nakaipon sa tagal mo nang nagtuturo. Hindi naman sa ganun, anak. Mahirap lang kasi talaga gumastos ng gumastos ngayon eh. Kailan ba naging madali? Pag gusto, laging may paraan. Baka naman kasi labag talaga sa loob mo na tulungan ako kaya ka ganyan. Hindi totoo yan. Gusto kong makabawi sa'yo. Eto na nga yun. Chance mo na para makabawi sa akin. Baka nakakalimutan mo. Ilang taon din akong pinagpasapasahan ng mga kapatid ni Papa para lang mabuhay. Ginawa nila akong utusan. Halos maging alila na nga eh. Deserve ko rin naman siguro makaramdam ng comfort ngayong may mahihinga na ako ng tulong. Huwag kang madamot. Hindi kita pinagdadamutan. Mahirap lang din yung sitwasyon ko ngayon kasi meron na akong pamilya. Hindi pwedeng basta-basta ko na lang gawin yung gusto ko. May asawa na ako, kaya dalawa kaming nagdedesisyon sa mga bagay-bagay. Hindi ko na problema yun. Marami na akong pinagdaanan para dumagdag pa yan. Kaya mo na yan. Okay? Nanay kita.
Kaya sana naman this time, mapanindigan mo na. Dear love, nagtuloy-tuloy naman yung pagbawi sa akin ng nanay ko. As in, walang palya. Yung tipong hindi ko na kailangan humingi sa kanya kasi siya na mismo yung nagkukusa. Hindi naman nagtagal. Lumambot na rin yung puso ko para sa kanya. Hindi na ako laging cold tuwing kausap siya. Wala pa ako sa point na kaya ko na siya tawaging mama. Pero sa palagay ko, malapit na. Hindi ko alam kung sasang-ayunan to ng lahat. Pero para sa akin, isa talaga sa pinakamalaking pribilehiyo sa buhay ang magkaroon ng mabubuting magulang. Hindi nila kailangan maging mayaman. Pero maraming bagay ang mas magiging magaan pag hindi ka nila pinababayaan. Metro's #1 Love Radio. Basic!